kay tagal nang naghihirap ang ating bansa sa mga kurap, at ngayon na lang nandito siya. Sana'y uunlad na ang ating bansa. Di mo alam ang dinanas ko, ilang beses din ako nauto, mga pangako nila'y naglaho. Itong mga pulpul na politiko, wag na sana, maupo naman ang mga bobo na walang alam. Isinusumpa ko kung talilingangin, sila'y itutulak ko doon sa bangin. BBM po tayo sa darating na election sa May 2022. Mga pangako ay maglalaho, libreng pabahay na kondo ay maging bato. Aking dasal sa ating may kapal, makakomunista'y di mahahalal. Kapag manalo ay delikado, dahil maghahasik sila ng gulo. Wag na sana, puro epal lang, puro dakdak, puro laway lang. Walang prinsipyo at walang kaalam-alam, kundi manira ng kalaban at magyabang. Aking dasal sa ating may kapal, ang mahahalal, may pagmamahal, may malasakit sa ating bayan. Sana ang pipiliin mo ay matino, sana si BBM na ang pipiliin mo, dahil si BBM lamang ang matino.